27 na mga may ingay na mga mufflers na samsam sa lungsod ng Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Nasamsam ng Dagupan City Police Office ang kabuang 27 ilikal at maingay na mufflers sa isinagawang sunod-sunod na anti-noisy muffler operations sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Isinagawa ang mga operasyon sa pamamagitan ng mobile patrols at checkpoint inspections kung saan pinahinto at sinuri ang mga motorsiklong may modified at labis na maingay na tambutso alinsunod sa umiiral na anti-noisy muffler ordinance ng Dagupan City. Batay sa tala ng pulisya, 13 muffler ang nakumpiska mula Disyembre 27 hanggang 30, 2025 habang 14 naman ang nasamsam noong Disyembre at 31, 2025. Mula Enero 1, 2026 hanggang sa kasalukuyan, wala pang naitalang karagdagang kumpiskasyon. Matatandang ipinasa ng Sanggunang Panglungsod ang ordinansang nagbabawal sa paggamit ng maingay na muffler noong Agosto 18, 2025. Kasalukuyang nasa kustudiya ng DCPO ang mga nakumpiskang muffler para sa nararapat na disposisyon. Tiniyak naman ng pulisya na magpapatuloy ang mahigpit na pagpapatupad ng ordinansa upang mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa lungsod. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.